Hello po sa inyo lahat. Ako nga pala muli si Mr. XYPH. So ngayon, ang topic natin for today is mixed strategy. So under po siya ni game theory. Mixed strategy, di ba, noong una, pure strategy po yon. So recap lang po tayo doon. Pagka sinabi natin pure strategy, ay yun po yung may matitirang isang decision para masabi natin pure. Pero dito, mixed strategy. So ibig sabihin na hindi na po tayo nakafocus na matira yung isang decision na yun. Kumbaga, i-mix-mix na natin po yung mga bawat decision dito. So may kinalaman na po dun yung probability. Siyempre, kasi percentage po yung usapin dito eh. So meron tayong probability distribution. Okay, so bago lahat, kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aking channel, ay huwag nyo na pong kalimutan pindutin ang subscribe at samahan nyo na po ng like with notification bell para updated po tayo sa ating mga bagong uploads. Okay, so ito na po ang ating mixed strategy. So kapag sinabi nating mixed strategy, a game with a mixed strategy is a situation wherein each party uses more than one strategy over a period of time. Okay, so sabi nga po doon, di ba, ilang nakapokus dun sa isang desisyon na matitira. Kumbaga, gagamit tayo ng one or more strategy. And ayun na po, a mixed strategy consists of all possible moves and a probability distribution, collection of weights which correspond to how frequently each move is to be played. Okay, so ang sinasabi lang po doon, syempre, pasok po doon yung mga probability. Sabi ko nga kanina, 'di ba? Patungkol na nga po ito sa mga mixed strategy. Ibig sabihin na hindi na siya 100% na yun lang yung gagamitin natin. Dito, magkakaroon tayo ng partial. So pag sinabi nitong partial, hindi siya one whole. Hindi siya one na decision. Kumbaga meron tayong mix. Kaya nga mixed strategy yung ating topic. And mixed strategy is achieved with the following conditions. So meron ding conditions dito para din si pure strategy. The payoff for each alternative is known. Okay, so parang kanina lang din. So para sa mga previous video natin, payoff lagi yung hinahanap natin. And each party has initially 2 or more available alternatives. And each party has 2 remaining strategy which are not dominated. Okay, so di ba, kung makikita natin sa pure strategy po, meron po doon at least one na nagkakaroon po ng dominated. So dito po sa ating senaryo, kapag wala pa lang na-dominate sa bawat decision, kahit magkabilang kupunan yan, doon na po papasok ang ating mixed strategy. Diba? Kung mapansin nyo, doon sa first problem natin, yung what do you call this? Yung smart, tsaka yung globe, diba? Doon, perfectly dominated parehas. Merong na-dominate parehas doon sa magkabilang kupunan. Ito sa ating pangalawang problem po, yung about naman po sa SM department store. Diba? Yung sa unang-unang part kay SM. Doon po na-dominate si SM. And sa ating third problem naman po natin, yung Philippine Airlines. Naman po yung na-dominate, yung pangalawa naman po. So kung mapapansin nyo po, yung mga nakaraang example natin, meron po doon at least one na na-dominate. So ang malaking kaibahan po, dito po sa mixed strategy, parehas pong none. Wala po siyang dominated. Kaya nga dito sabi dito sa ating condition, sa last condition natin, each party has 2 remaining strategy which are not dominated. Okay, yun po yung pinagkaiba niya. Okay, so let's proceed to our example. Dito po si Oppo. So Jerome is the Research and Development R&D Director of Oppo, and he's planning to introduce a new cell phone features. Either a faster internet with 5G, wow, ang bilis, 5G, or fully waterproof. Maganda to, di ba? Pang selfie sa tubig. Okay, so he's also learned that Oppo's closest competitor, which is si Huawei, ay nakaisip daw na mag-introduce din ng cellphone. So Huawei is planning to introduce a new cellphone feature then. Either a triple sensor camera, wow, napakagandang camera to. Triple sensor pa, di ba? Or an enhanced privacy protection. Okay, so dito parang ginagaya na rin si Apple, di ba? Mataas yung privacy protection. Okay, di ba? Napakaganda ng mga bagong labas ng cellphone ngayon, no? Di ba? Okay, and sa ating part 2, ito na po yung ating mga payoff. So, if Oppo introduces the faster internet with 5G, it will lose $3,000. Okay, di ba? Parang lugi ka pa, no? Pero ang ganda-ganda ng internet na yan. If Huawei introduces the triple sensor camera, maganda naman kasi yung kalaban yan, di ba? Triple sensor camera po. Kaya parang mas tatanggalin to ng mga tao, feeling ko lang.
or magigain daw si Oppo ng 7,000. If Oppo introduces the faster internet with 5G, it will lose $3,000. If Huawei introduces the triple sensor camera, or gain $7,000 if Huawei introduces the enhanced privacy protection. If Oppo introduces the fully waterproof, it will gain $5,000 if Huawei introduces the triple sensor camera, or gain nothing if Huawei introduces the enhanced privacy protection. Okay, so ang sinasabi lang po dito na parang lugi pa si Oppo, di ba, kapag nag-launch pa siya or pa nag-introduce siya ng internet with 5G. Actually, napakaganda pa ng internet ito, sobrang bilis po, parang times 10 po siya ng 4G. Kaya lang dito ata sa Pilipinas parang wala pa siya di ba? Hindi pa fully satellite dito sa Philippines. Kaya yun, parang lose nga siya ng $3,000. Kung si Huawei daw mag-i-introduce ng triple sensor camera. So, di ba, alam naman natin ang mga Pilipino, di ba? Napakadaming selfie. In fact, selfie nga, dito nga nag-umpisa sa Pilipinas lang po yun Siguro kaya si Huawei ay panalo dito dahil ang mga Pilipino ay mas maano sa mga camera, okay? Or gain $7,000. So, magigain daw si Oppo ng $7,000, di ba? Napakalaki. If si Huawei daw ay mag-i-introduce ng enhanced privacy protection. Faster internet with 5G versus the privacy protection. Kumbaga sa Pilipinas parang hindi siya ganun ka-importante, di ba? Yung protection. Pero syempre mas gusto nila internet na kapag versus enhanced privacy protection na. Okay, so dako naman tayo sa ating pangalawang choices ni Oppo naman po. If si Oppo daw mag-i-introduce ng fully waterproof, so ayan, waterproof, magigain daw siya ng $5,000 if Huawei introduces the triple sensor camera. So ibig sabihin po, sa mga nag-swimming po, di ba, kailangan po nila ng waterproof. Tsaka napakaganda po ng waterproof kasi syempre sa tubig di mababasa, di ba? Kumbaga mas pinili nila ito kaysa dun sa triple sensor camera. Or gain nothing daw if si Huawei daw ay mag-i-introduce ng enhanced privacy protection. Kumbaga tabla lang po si waterproof tsaka yung privacy protection natin. Okay, ganoon lang po yun. And the payoff summary is presented in table on next slide. So mamaya makikita natin yung summary. So what should be Jerome's strategy? So how much gain or loss for Oppo will he expect? What should be the strategy of Huawei? So dito po sa ating table summary, kinonvert lang natin yung problem. So papunta dito sa ating table. So payoff summary. So features payoff in $1,000. Okay, so Oppo versus Huawei, meron silang tig-dalawang decision. Si Oppo meron pong 5G, tsaka waterproof, and si Huawei meron pong camera and privacy. So 5G versus camera, negative 3 po yun. Sabihin, negative 3,000. Loss po si Oppo doon. Okay. And sa ating waterproof naman po versus camera, magigain daw po si Oppo ng 5 or $5,000. Okay, and waterproof versus privacy, tabla po siya, 0 po. So parang break even lang po yung nangyari. So para ma-compute natin ang final decision, punta muna tayo sa ating step 1. So sa ating step 1, meron tayong strategy domination. So mag-set up daw tayo nun. So ito po yung ating magiging table. Tanan, okay. So lalabas po yung mga value kanina, yung mga payoff. Kaya nga po, meron po dito minimum loss saka maximum gain. So parang yung nangyari din po sa una nating example, 'di ba? Ganito rin din po siya isosolve. So sa ating A ng ating step 1, determine daw natin yung Oppo strategy depending on the strategy of Huawei. So compute lang natin siya vertically kasi naka-column po 'yon pagka maximum, 'di ba? Kasi ano po ni Oppo parang perspective ni Oppo yung computation natin. And calculate the maximum from all columns. So meron tayo dito maximum of negative 3 and 5. Ibig sabihin nun, Oppo's decision versus triple sensor camera. So, kumbaga, lahat ng decision ni Oppo versus dun sa isang decision lang ni Huawei. So, ang nanalo po doon, syempre, maximum is 5. Okay, so ibig sabihin lang nun, introduce fully waterproof if Huawei introduce triple sensor camera. Kasi parang mas kikita nga daw si Oppo doon kapag yun yung nilaunch na pantapat doon sa kanyang triple sensor camera. Okay, sa ating pangalawa naman, meron tayong maximum of 7 and 0. Since Oppo's decision versus enhanced protection or enhanced privacy protection, ang naging sagot po doon is yung 7. Ibig sabihin po nun, introduce faster internet with 5G if Huawei introduce enhanced privacy protection. So yun po, ito na po yung magiging ating sagot. So sa maximum gain po natin, meron po tayo ditong
5 tsaka 7. So yung 5 ay nanggaling sa decision na waterproof, fully waterproof. So versus po yun sa ating triple sensor camera. And 7 po, meron po dong 5G versus privacy. So si 5G po yung nanalo doon. So kung makikita natin, di ba magkaiba na po yung strategy kay Oppo. Since magkaiba po yung decision doon, so no one is dominated. Okay, wala pong na-dominate doon sa decision ni Huawei. Okay, or wala pong na-dominate dun sa decision ni Oppo. And since the strategy of Oppo is either introduce faster internet or fully waterproof, depending on the strategy of Huawei, no strategy is dominated. So sa ating part B ng ating step 1, determine Huawei strategy depending on the strategy of Oppo. So yun po, parang dito kung na-compete na natin yung ating Oppo, ito naman compete natin sa perspective naman po ni Huawei. So compete lang po natin siya ng horizontally since yung kanina vertical. So dito row naman po yung ating magiging array natin. So calculate the minimum from all rows. So minimum naman po ito. And minimum of 5 or 6 Huawei's decision versus faster internet with 5G. Okay, so ang mananalo po doon, syempre, yung ating 5. Okay, kasi mas mababa po si 5 ay 6. Okay, so ibig sabihin lang po nun, introduce triple sensor camera if Oppo introduce faster internet with 5G. Okay, so sa ating second part, minimum of 0 and negative 10, which is the Huawei's decisions with fully waterproof. Okay, so the winner is negative 10. So, introduce enhanced privacy protection naman if Oppo introduce fully waterproof. Okay, so summary ng ating strategy domination. So, meron po tayo ditong negative 3 tsaka 0. Kasi yun po yung nanalo dun sa Huawei. And sa ating strategy, meron tayong camera and privacy. Okay, so magkaibang decision din siya. So, ibig sabihin lang po nun, none. Magiging none yung dominated natin. Since the strategy of Huawei is either introduce triple sensor camera or enhance privacy protections, depending on the strategy of Oppo, no strategy is dominated. Okay, so dako na tayo sa ating step 2. So, set up daw po tayo dito ng expected value. So, dito, meron na tayong probability na usapin kasi expected value na yung nangyayari dito eh. So, meron tayong A sa ating step 2. Okay, so determine the expected gain of Oppo. So, meron po tayo dito EG camera. So, ibig sabihin po nun, expected gain if Huawei introduce triple sensor camera. So, sa pangalawa naman po, meron tayong EG privacy. So, expected gain if Huawei introduce enhanced privacy protection. Okay, so meron tayo dito variables. So, meron tayong Q. Q is the percentage of production that the Oppo introduce faster internet with 5G. Okay, so sa ating 1 minus Q, so para mabuo ang ating 100%, so parang ganun po yun. So probability yun, percentage of production that Oppo introduce fully waterproof. Okay, so ito po ang ating magiging formula. Okay, EG camera is equals to negative 3Q plus the 5 multiply the 1 minus Q quantity. Okay, so sa ating EG privacy naman po, meron po tayong 7Q plus 0 multiply 1 minus Q quantity. Okay. Since yung ating mga sagot dito ay naka-equation pa lang, so mamaya kukumbitin pa rin po natin siya. I-derive lang po natin yung mga equation. Okay, so para naman po sa ating part B ng ating step 2, ito naman yung expected loss ng Huawei, where yung EL 5G expected loss if Oppo introduce faster internet with 5G. So, yun po yun. And sa ating EL waterproof, so expected loss if Oppo introduce fully waterproof. So, meron naman po tayo ditong variable na P. So, para naman po yung kay Huawei. Okay, so probability of production that the Huawei introduce triple sensor camera. And sa ating pangalawa, 1 minus P. So, parang 100% lang po yung pag tinotal natin. So, meron tayo ditong probability of production that Huawei introduce enhanced privacy protection. So, dito po sa ating answer, meron tayo dito expected loss 5G. Meron dito negative 3P plus 7 multiply the 1 minus P quantity. Okay, sa pangalawa, meron tayong EL waterproof equals po yun sa 5P
plus the 0 multiply the 1 minus P quantity. So, same lang po dun sa nauna natin. Kumbaga, kung equation pa lang din yung sagot natin. Since equation silang lahat, so, dako po tayo sa ating step 3, which is set up daw tayo ng equilibrium condition. So, pasok po dito yung Nash equilibrium, kung makikita nyo po. Ayan. Okay, so, ganito po yung mangyayari sa kanya. Di ba may mga sagot na po tayo? So, ito po yung ating summary ng ating equilibrium condition natin. So, meron tayong 5G versus camera. So, meron tayong negative 3 doon. Itong expected gain natin tsaka expected loss. So, ito po yung equation kanina. Nilagay ko na lang po dito yan. So, parang sum product po yung mangyayari dito. Okay, kung ano yung magiging value ng ating expected gain, dapat pare-parehas po yun. Parang equilibrium. Kaya ang equilibrium may equal lahat yun. Kaya na po. So, meron tayong A sa ating step 3. Determine the percentage of production that the OPPO introduced faster internet with 5G or fully waterproof. So, yun nga po. Meron tayong EG camera equals daw siya kay EG privacy. So, i-equate lang po natin siya since same naman po siya na variable. So, equate lang po natin siya. I-derive lang po natin siya. So, para lumabas po ang ating percentage. So, ang lumabas po doon is yung 1/3 or 33.33% of production that the OPPO introduced faster internet with 5G. So, yun po. Meron tayo dito 1 minus Q, di ba? Ima-minus lang po natin yun sa 1. And ang lalabas po doon is 2/3 or 66.67 of production that OPPO introduced fully waterproof. So, dito naman po tayo ulit sa ating equilibrium condition. So, makikita nyo po, yung kaninang Q tsaka 1 minus Q, pinalitan na po natin kung ano yung sagot po kanina dun sa previous slide natin, which is yung 33.33% tsaka yung 66.67%. So, para po yun kay OPPO. Okay, and then, sa ating B ng ating step 2, determine naman daw natin yung expected gain of OPPO. So, di ba kanina meron tayong equation na answer sa mga previous na slide natin. So, kukuha lang tayo ng isang equation doon, tapos isa-substitute natin yung value ng Q. Okay, sa Q tayo kukuha dun sa ating OPPO. Sa OPPO naman yun. Okay, expected gain Meron daw to tayo yung equation na negative 3Q plus 5 multiplied by 1 minus Q quantity. Okay, so meron tayo dito negative 3 multiplied by 0.33333. Kasi kinonvert natin yung percentage sa ating decimal and i-add naman daw natin siya dun sa 5, 1 minus Q quantity. Yung 1 minus Q natin, ang equals po nun is 66.67%. Kaya magiging 0.6667 sa ating decimal. So, i-multiply natin yun sa 5. So, ang mangyayari po doon is magkaroon ng negative 1 plus 3.3333. So, magiging 2.3333. Okay, and equivalent dollar po nun is 2,333, which is equivalent to a gain of 2,333. Yan po yung magiging gain niya. And para sa ating equilibrium condition natin, lahat po yun, ganun yung magiging sagot niya sa expected gain. Actually, ganun din sa expected loss. Pero syempre, papakita ko sa inyo computation. Baka kasi sabihin niya, di ba, niloko kayo. So, computein natin yan. Pero ganyan yung malalabas sa kanya. Equilibrium na siya Okay, para sa ating pangatlong part ng ating step 2, so determine the percentage of production that the Huawei introduced triple sensor camera or enhanced privacy protection. So, we have the equation of the expected loss of 5G and the expected loss of the waterproof. Okay, so substitute lang po natin yung value yung nakuha po natin kanina dun sa previous table natin, yung updated po. So, negative 3P plus the 7 multiply 1 minus P quantity equals to 5P plus 0 multiply by 1 minus P quantity. So, yun, medyo ang hirap banggitin. Okay, so, yun nga po. So, i-derive lang po natin siya para makuha ang value ng P. Okay, ang lalabas po sa kanya is 7/15 or 46.67% of production that Huawei introduced triple sensor camera. And para sa ating 1 minus P, so i-minus lang natin yung sa 1, yung P. Okay, 1 minus 7/5 equals to 8/15 or 53.33% of production that Huawei introduced enhanced privacy protection. Since meron na po tayong probability ng Huawei, so ilagay na po natin siya dun sa ating equilibrium condition. So, sa camera or sa triple sensor camera, meron tayong 46.67% or 0.4667% or 4667. Okay, so sa ating privacy naman po or yung enhanced privacy protection, so we have the 53.33% or 0.53333, ganon.
Okay, and syempre isang product lang po natin siya sa ating expected loss. So, computein po natin siya para sa ating part 4 ng ating step 2. So, determine the expected loss of Huawei. So, kukuha lang po tayo kahit isa dun sa equation sa expected loss. So, isa-substitute natin yung value ng percentage nung para sa Huawei natin. And ang mangyayari po doon is syempre, negative 3P plus 7 multiplied by 1 minus P quantity. So, equals po siya sa negative 3 multiplied by 0.4667. So, equals po yun doon sa P. And plus the 7 multiplied by 0.53333. Okay, 53333 na yan. Ayun yung 53.33. Ayun yung 1 minus P. Okay, so 3 multiplied by 0.4667. Okay, so we have negative 1.4 plus 3.7331. So, equals po yun sa 2.3333, which is the equivalent to a loss of $2,333. Bakit loss? Siyempre, expected loss nga ni Huawei yung kinocompute natin, diba? Okay, so, update lang natin yung ating equilibrium condition natin. So, meron tayong 2.33 sa kabilang Since ganyan na po ang kanya naging sagot, naging equilibrium na siya, ang tawag po doon is mix. Okay, kasi mix strategy nga yung topic eh. Okay, so for our conclusion, Jerome, which Oppo should introduce a new features of cell phone with faster internet with 5G, which is a 33.33% of production, and with fully waterproof, which is the 66.67% of unexpected gain of $2,333. Meanwhile, Huawei should introduce a new features of a cell phone with triple sensor camera with a 46.67% and enhanced privacy protection, which is probability of 53.33% for an expected loss of 2,333. So, yun po yung kanyang magiging conclusion natin. So, since wala po kasing na-dominate, diba? So, hindi po siya pure. So, mix po siya. Okay, so yun lamang po. Maraming salamat. And kung may mga katanungan po kayo, ay i-comment nyo na po yan sa baba, sa comment section at linawin po natin yan. At kung nagustuhan nyo po ang aking video, ay huwag nyo na pong kalimutang pindutin ang like and subscribe nyo na rin at with notification bell para sa ikaunlad ng ating channel. And abangan nyo lang ang aking mga susunod na video. So yun lamang po. Maraming salamat. Paalam.